Uwi na kami. Hello, good morning. Ayan, kahapon birthday ni Melody. Nag-greet kami sa kanya ng breakfast surprise sa bahay niya, and then early dinner siya sa Shakey's. Tapos namasyal kami. Ngayon, today naman, pupunta kami ng Buhi. Ayan, ready na. Yan, paalis na kami. Punta na kami ng Buhi. Katapos, na kami. Ay, karaya ka ang sinagabos naman na. Iyo, garwang tao. Irinom no. Here na kami sa bahay ni Marlon, brother ng sister-in-law ko niyan, si Franz. Nasa Buhi na kami. Ayan na ang bahay nila. Happy birthday! Ay, Nini! Happy birthday, Marlon! Welcome to the club, senior citizen. Mas, unicycle na naman tong pamangkin ko. Ayan, oh. Ingat, Mac, ha? Nagbakay ako kayan necklace. Ayun. Mahal pati ang mga kapot mo, ah. Kung sa bagay, mas mahal ang nagdadara. Dumay nga sa may tulay.
Yan na. Ayan ang sementeryo dito. Giniba na, dinemolish na. Kikibuhan ng hotel. Diretso na kita, Franz. Oo, diretso. Yan oh. Kasi gagawin daw hotel. At ang vacuum. Andito na kami sa bahay. New building. Wow! Tapos yan, all rooms. Mga rooms yan. Pwede ko siya nasa ka. Nasa kasi mama. Nagbaba ulit. Tapos sabi sa baba na daan. Okay. Let's go. Mababa na kita. Pass against us and lead us not into temptation, but deliver us from Ano ni B? Resident o Paco yan? Tapos na kayo. Airbnb? Ah! Pagkat pumasok. Magayunon man. Magayunon. The name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. The Lord be with you, and the Almighty God bless you all. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Salamat sa amin. Tadi siguro kawali yung panahon na di ko piyasahan na miabuton pa nga po niya pagdating panahon na 60 years old na. Pero kung pag kayo naging kunig ko, di piyasahan talaga eh. Ini salamat. Lamang kita ibang pasalamatan kinamahal na Diyos na sa atin na tagapagligtas na daman nila kini si Yesu Kristo. Ako sobrang proud ako sa mga agin ko, pati sa sasagad ko. Tinawal ako nin mga agi na taong magintindi sa akin. Sa akin na pamilya nga min, pero kamo puro
nagtawsa kining kusog para magiging makuha pamumuhay namin. Salamat. Kaya siguro pwede na kita magkaranan. Ano na? Ako din pa mga napupunaw kini ikaw mo. Okay lang. Actually nga, kaya na pa ako napupunaw eh. Hindi, magkaroon na kita. Salamat. Ito ako na nating sasa ka na akin. Thank you. Bless us, O Lord, and this your gift which we are about to receive from your bounty to your Christ our Lord. Amen. Happy birthday, Marlon. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Marlon. How old are you? 60. Blow that and make your wish first. Ako, gusto ko mag-wish hindi. Banong ko yung sa akin na sihod. Hey! Dari na si asak na payaba. Hey! Kuha. Maski kami kuha kay sari pumunta, pirmi ko din ko kay bata. Damo na ko ibang pinagtaawanin kabanga kong puso. Hamis! Sa akin man, nalagan mag-side mo. Yung kabanga ko, pinanga kitang doat. Naman yung ibang pagkamayana. Ako, sobrang pasalamat ako. At tinawan ako niya ng 5 trophy. Mga agin, nagtawsa mo nin kaginhawa. Salamat sa Diyos. Tadi ko nung mag-uwis ako, pero sikreto ko sa nata. Ay, sinabi ko. Ma.
Video nga, alam ko sa'yo, niritong pati ka na. Pero itong mahal na sa mga isuri. O, ikaw na masunod magtagay. Ikaw na makatapos. Ang lawag mo kang pinurumos. Gawin pero minta usap ka ng sugal. No! Iyo. Bako na malipot. Papa, ano ba dyan yung ice cream? Ang tumataan daw ay kayamanan. Daw basta takong nagpabayaan. Sikap tayo habang may panahon pa. Mag-aral, manghimo tayo ng karunungan. Sige, kayo sa eskwela at balang araw makikita nyo. Ipapaalala. Buhay ang tao kami!